Stop over kami dito sa CAGSAWA RUIN. Yung bilihan ng pasalubong. Sige. Pwede yung video? Okay lang. Yan po. Pasalubong. Okay lang. Okay lang po mag-video? Sige lang. Kamusta po yung mga turista? Okay naman. Okay naman. Bumabalik na po? Balik-balik na kahit sa paano. Okay. Ano po pangalan ng store niyo, ma'am? Oo nga po eh. Oh, baka sakaling gusto ninyo dumaan dito kay madam. Yan yung mga paninda nila. May t-shirt, may ulo. May t-shirt. May panghilo din, no? Yan. Okay, no? Yung bato yan dito, madam. Panghilod. Nagsatuan siya para maganda. Magkano yung panghilod? 50. 50. Yan. May shape na yung panghilod. Bato yan dito galing sa volcano. Okay. Yan, may mga t-shirt din sila, oh. May duyan. Tsaka may bayong, oh. Tawag ng bayong, ano po? Bayong. Ang dami mapipili dito. May ballpen din, oh. Thank you, ma'am. Hello. Okay lang po mag-video. Sa inyo, ma'am, yung mga, ano yung mga t-shirt. T-shirt naman sa kanila. Tsaka may duyan. Saan gawa to, ma'am? Ba kaya? Magkano po yung ganyan? 400. Anong sukat po niyan? Pwede pang dalawahan. Okay. Mga t-shirt din sa kanila. Saka yun, may panghilo din sila. Magkano yung panghilo? Lava rock. Panghilot. 50 pesos. Saka yung pili, oh. Keychain. May sili. Native product. Ayan, o, ang t-shirt. Oragon ini. Magkano po sa t-shirt? 180 po. 180. Ito, yung mga ano. Magkano dyan sa ano? Sa iyo yan? Sa kami. Ito mga handicraft. Mga native na handicraft. Ano po? Sariling gawa niyo po ba yung mga bag? Pasok na po. Okay lang po kumuha ng. Pasok po kayo. Ay. Tinan mo. 200 dito na ito tayo mo. Ano to? Chandelier? Yes, po. Oh, gawa ng shell. Yung mga Chandelier. may maliliit na
May kurtina din. Magkano sa curtain? 600 ma'am. 600. Yes, yeah. Madali lang mahugasan ma'am. Ibubuntog lang sa tubig tapos yung sabon-sabon na. Tapos makintab na ulit. Papakintab. Ay, hugasan mo na. Hugasan lang ma'am ang papakintab. Okay. Mga bags ma'am, Baka yan. Lahat ng mga Lahat po yan. Talaga. Yun ang product dito. Abaka, gawa sa abaka. Abaka fiber, no? Pati sleeper na nga. Pati slippers. Ito na. Ganyan ma'am. Abaka Ito. din. Eh, magkano naman po yung slipper? 50 yung isa. Sige. Yan. Kung dadalaw po kayo dito sa CAGSAWA RUIN, punta po kayo dito sa store. Anong pangalan ng store, ma'am, sir? Ha? Yun, punta po kayo dito. Puro local products yung paninda nila. Talagang dito ginawa sa Bicol. No? Ang cute to. Thank you, ma'am, sir. Good luck sa business. Mga sling bag din, oh. Huli, ang dami nila. Pare-parehong paninda rin. Hello. Bargain. 150, oh. Bargain. 150 t-shirt. Oh, may... Ano to? Ukulele? Magkano sa ukulele? 250. 250 ukulele. Meron rin siya pangkamot. Wooden plates din sila. Magkano naman po dito? Yung malaki po ma'am. 250. Ang isa? Ay, 280 na po. 280. Malaki siya. Yung maliit. Saka may gawa sa bao, oh. 360 po ito. Bowl siya. Ayun, bao. Ano yun ma'am? Alkansi po. Anong alkansi? Yung alkansi. Alkansya? Opo, alkansi. Alkansya yun. Akala ko pitcher. Buo po. Yung buo ma'am, alkansi. Ito ma'am, picture po. Ito po yung alkansi. And what's this? Oh my God. Naughty mo. Oh, may wall clock. Kapis yan, di ba? Opo. Tapos shells. Shells. Magkano naman yung ganun? 680. Ayan o, mga t-shirt. Yan ba yung 150? Hindi po ma'am. 180 pag white po. Pag color, 200. Mas mura ng 20. Ito pang kids. Oh. 160 po ma'am ang white. Itong mga wallet na to, abaka din yan. May slippers din na abaka. Ito. Tissue holder. Mga kutsara, oh. Sandok. Spatula. Yung spatula mo, ano to, ano? Bahi po yan. Bahi. Opo. Yung, puno ng Anahaw. anahaw. Matibay siya. Ganda siya ma'am. 130. 130. Ano yung price? Oh? May 130 po ma'am. Ay, iba-iba. May 130. Saka 140 yung pinakamahaba po. 130. Para saan po ito? Lusong? Pwede siya Lusong. maglagyan ng mga base po ma'am. Mag-flower base po. May basket yan.
Bicol, Philippines. Tissue holder po. Tissue holder. Thank you, ma'am. Oh, pasalubong naman dito. Pasalubong. Laing. Bili tayo. Walang daan. Puro dahon ano. Walang stem. Yan, laing. For only 50 pesos. Ano to? 1/2 kilo? Ha? Yung Okay. kwenta lang yung sa yung maliliit at may sandaan. Hindi. 35 at may sandaan. Sandaan. Oh, may mga pansit din. Oh, pansit ba to? Pansit ba to? Magkano yung ganon po? Itong yan. Yung isa po, 50, yung 5, 250. 250. Po, dahil may pili. Pili. Magkano yung isang jar? Ito? Opo. 150 po. 150. Ayan, may ano yan? Chocolate coated. Masapan. Masapan. Tapos may ano, puto seko. Masapan. Magkano yung ganyan? Ano po yung masapan? Ah, pili nut bar. Pili nut bar. 180. Ayan. Pag bibili kayo ng pasalubong dito kay Eden, pili nut candies. Ayan, ang dami nila. Dami nga pagpipilian. Merong laing. Ay, santol. Ginataang santol. Ayan, ginataang santol. 150. Ginataang santol. Philippines. Coco jam. Meron brown rice. Wow! Kape de arroz. Sa amin, kape de arroz. Brown rice food. Magkano po yung, ayun, 180. Presyo na siya, 180. Tapos, ano, nut roll. Pili nut roll, oh. Magkano po dito sa pili nut roll? 35 at may sandaan po. Tikman natin. Ayan Ito po. kakao. Opo, tableya. Ayan, tableya, 200. Ayan, isang pouch. Isa may candy, 50. Tikman. Ayan, tapos ito, pili nut. Roasted pili. Pili nut. Roasted pili nut. Kano siya? 100. Thank you po, sir. Hello, madam. Okay, mga lalabs, magpunta po kayo dito sa CAGSAWA RUIN. Dalawin niyo po ang tindahan ni Madam Bab, no? Bas. Tia, parang Tia. Bas. Oh. Kaya lagyan na ka sa first name ko. Taliti ay. Ah, okay. So, medyo na malungkot ang buhay niya nung nakaraang buwan. Kasi, isa siya sa, nasa lanta ng, ng bagyong Rory. Hindi pa kami nakakasurvive. Dami pang paninda ko hindi pa na-recover. Ay, so, ngayon pa lang. Ngayon pa lang. Nangutang ako ng puhunan. Yun, kaya, guys, tulungan natin si Tia Babs. Ay, Tia Bas. Tia Babs, para makasurvive siya ng tuluyan. Grabe dinaanan namin. Opo. Ito.
mga product na. Oh, yan, mga product nyo. Minsan Magaganda. ako nagagawa din ng mga ganito lang, mga maliliit na items. Ah, kayo na mismo ang Opo, gumagawa ito na, niyan? mga materials ko mga dinala ko dito para malilibang lang ako, hindi ako palaging nag-iiyak. Ayun, kasi nakakalungkot nga naman nangyari po sa inyo. Ano po? Oo. Pero at least, Ma'am, from where are you? Bicol din, Sorsogon. Opo. Pero galing kami sa ano, malungkot din na ano. Kabuhayan. Opo. I-promote niyo po yun na yung ano, yung cover ng food. Opo. Ito Ayan ano, po. Yung ano, Ayan. yung... Ayun po yung napo-fold. Oo, ito po. Ayan. Ayan. Papakita niyo sa inyo kung paano gamitin itong... Tapos, pwede mo, Bakit? pagtapos ng pagkain, ganyanin mo Opo. sabit mo lang siya. Opo. Okay. Mayroon naman walang ano, design. May plain naman. May plain lang. Kayo po ang gumawa niya, Nay? Hindi ko pinapagawa. Ay, pinapagawa niyo din. Ayan Kasi siya. wala akong kuryente dito. Opo. Kasi Ah, kung may plain kuryente, lang yan. Ano, gumagawa ako. Marunong din kayo gumawa niyan. Ako Ang galing mismo naman nagpapaano yan. sa mga pabrika. So, paano itakip yan sa food, sa lamesa? Ako, ito. Ganyan ang food mo. Yan, tatakip lang ng ganyan. Tapos, Tapos pag kung- naubos na yung wala ng food, Oh, pwede. iaano mo na ito, isasabit mo na siya. Yun, ganun lang kadali, mga lalabs. Ang galing ni demonstrate ko na. Ang galing ni Nanay. Opo, ito Merong naman, ma'am. maliit. Ano po yan? Placemat sa table. Ah, ito sa cute. plato. Opo. Ito sa mga baso. Mhm. Saka mayroon naman sa mga plato. Ito. Mm. Mayroon pa nitong maliit na kaunti. Tapos itong pinakamaliit. Magkano naman po yung ganyan, Nay? Ito ma'am, ang set nito 100. Set on 3 lang. 3. Okay, 100. Ito Ay, naman 170. Itong isa lang. 170 isa Opo. lang. Ayan pong hawak niyang maliit. Ito, Opo. ano lang, 50 lang ito ang isa. 50 yung Opo. isa. Okay. Ito naman ito 6, ito 200. 200. Oh, maganda na yan. Mm-mm. Sa baso lang ano po? Opo. Pwede sa platito. Coaster. Oo, mga coaster. Okay. Ito naman ma'am, mga kiddie bag sa mga baby. At made of Abaka. Lahat ito ma'am, abaka. abaka, products. local product. Oo, ito. Lahat ito, abaka. Yan. Ayun po, para saan po yan? Planters ma'am, sa mga pang-indoor. Okay. Ito ma'am, marami siya. Marami pa items. Ito naman, hamper. Lalagyan ng Mga labahin ng laundry. Laundry. Wow, magkano naman po yung ganyan? 700 ma'am. 700. Abaka rin. Oo, abaka. Ito, Akala ko isang set na kasi mayroon sa loob. ito kasi, iba din ito ma'am ang price nito. Okay. Ganyan. Ay, Patong-patong ko na lang para hindi bulky. ang galing ni Nanay Mateo. Para hindi masyado. Ano naman po ito, Nay? Ay, Yung nandyan. ito man, fruit tree. Fruit tray. Made of abaka. Abaka And then din. wire itong base. Okay. Wire ito. Made Okay. of abaka. Mayroon naman ito ma'am nito. Kaya lang, ang product abaka. Kaya ginawaan ko ng abaka. Okay. Magkano naman po yan, Nay? 200 lang ma'am. 200. Mayroon Okay, naman guys. discount. Napakamura. Opo. Ito May naman, discount daw. ito shoulder bag. Oh, may sling bag. Yes, ma'am. Yan. Abaka din. Abaka. Lahat ito ma'am abaka. Okay. Magkano naman po yan, Nay? 350 ma'am ito. Oh, wow, bagay na bagay kay Nanay. Ang galing mag-model. Ingat po. Pasensya na, wala akong hairpin. Ayos lang, maganda pa rin po, Nay. Kahit Ito lang naman, 7 balls. 7 balls. Magkano naman po yan? 150 lang ma'am. 150. Pwedeng lagyan ng ilaw, ano Yes, po? ma'am. Ayun, pwede raw lagyan ng ilaw. Ito naman, Ang ganda. 6 feet, 7 feet. Mga ano. Ito ma'am, mga hat. Oh, yung hat. Ay, mahilig sa hat. Wow! Magsa-summer po. Okay. Bagay. Magkano po yung ganyang hat? 300 ito ma'am. Kasi 300. siksik. Ito naman, 100 lang. Ay, maliit. Apo, hindi naman. Pang bagets. 100 lang ito. 100. Abaka pa din po. Abaka with ribbon. Oo. Oo nga, ano. Ayan. Ayan pa, mga bag niya. Oh, ano yun? Traveling bag. Ito ma'am, ano? Overnight bag. Pang ano yan, pang ano sa beach. Beach bag. Ito din Beach ma'am, bag daw yan. beach bag.
made of nito. Nito naman siya. Magkano po yun? Yes. Pwedeng lagyan ng baonan. Ano, Opo. baon. Oo, baon. Picnic basket. Picnic basket. Magkano po na yun? Picnic Ayan, basket? di, 1,000 yan. 1,000 made of Nito. nito. Ito ma'am, marami ako ma'am na mga ano. Sige na, i-promote natin yan lahat nang makasurvive tayo ng tuluyan. Makabawi tayo. Ito, ma'am. Table, sa table ito ma'am. Opo. Kasi siya naman, wala akong ilaw ngayon. Placemat. Opo. Placemat po siya. Magkano po isa niyan? Parehas din 170. Pero 170. pag wholesale ma'am, 150. 150. Ito lang na ganito. Pero iyan, wala na yan. Okay, okay. Thank you po. Ito naman, mga, Madaling kausap si mother. ito naman, May lalagyan ng discount. mga baso, Coaster. poster. Ito naman ma'am, ganyan. Ayan, okay din yan. Maganda. 1 dozen ito ma'am. O, magkano 250 po lang. yan? 250 lang. Oh. 1 dozen. Ito ang marami kong order ma'am. Yung bilog. Opo. Parang may pawalis tambo yung gilid. Rapol siya. Ito marami akong tsinelas. Abaka din. Abaka din. Magkano po yung Ito ganyan? 100, ito 50. Oh, 100 yung nakakatangkad. Ito 50. 50. Oh, napakamura. Opo. Pangbahay lang po. Opo. Ano po? At saka, Pang kwarto. basta, ang importante na bibili, ma-error mo ang pera. Yes. Ito mga planters ko, 250 lang yan. 250. Meron naman malalaki ma'am, 350. At saka itong pinakamalaki ko, ang mga planters. Meron ma'am, ano, Wow. Magkano yung ganyan? 1.5 lang. Oh, guys. 1.5. Isang set na. Ako, ito din mo. May, yan o. Marami siya. Okay, 1.5. Abaka din po. Opo, lahat yan ma'am. Abaka. So, ito lang ang yung nito. Yung Opo, picnic ito lang basket. Yan. Saka itong mga ayan. Ito. Yan, nito rin po yan. Magkano yung gano'n? Anong tawag po dyan ay? Lampshade. Lampshade Opo, dyan. dalawa ang ilaw niyan ma'am. Pang hotel. Kahit hindi sa hotel, sa bahay, pwede. Ang bongga naman yan. Sosyalin. Sosyalin talaga ma'am. Magkano po ulit? Lampshade. Yan, ito ma'am. Kahit na 1.5. 1.5. Pero may ilaw na po yan. Kayo na lang maglalagay. Ah. Meron na siyang socket. Meron na. So, bulb na lang. Ito, 1.7. Oh, 1.7. Ito naman na ano. May nabili po niyan na to tourist. Ibig sabihin kasi syempre Hindi ma'am, maski dito. limited Mga yung- local lang. okay. Kasi nga, gaya namin, puno na ang aming sasakyan. Di na lang ang pagkakargahan yan. Ayan lang ma'am. Sana May sumasadya talaga niyan. O may bumibili na ano. At saka minsan tinatawagan ako. O kasi pag ganyan, Mayroon puno kaya na. Ito, may picture nila. Okay. Ito ma'am, ang valuable talaga ito. Pangkanto lang ito ng bahay. Opo. Ito lang CD nito. Made of. Alam siya din. Magkano po yan? But pero wala pang socket. Ano 200 lang yan. 200 yung tatlo? Ang ganda. Oo nga. Kayang gumawa, Nay? Opo, ginawa ko lang. Oh, ang ganda ng chandelier nyo. Opo, yan ma'am. Magkano yung ganito? 1.5 Nito. Opo. Ganon din ito ma'am. Wala pa rin ano. Wala pa rin socket. Ay, meron na. Bumbilya na lang. Ito pa ma'am, 1.5. Ang ganda. Ang dami, oh. Ha? Bagay sa Laguna. Bagay nga, oh. Ayan pa, oh. Set up free yan ma'am. Set of 3. Magkano siya? Binawanok ko lang sa'yo ma'am. Magkano po yan? 4,000 yan. 4,000. Yes, Wow. ma'am. Asan yun? Asan yung isa? Yung 1, 2, Ito, tapos may isa, mali. dalawa. Ito ang pinakamalaki. Merong malaki. 1, 2, 4,000 na 1, 2. Punta tayo doon. Pag 3. Yun, ito ang pinakamalaki. Parehas din ito ma'am na bilog. Ito. Sikap Set of 3 din. Ayan, 1. Yun, small. Ito yung large. Ito, small. Large ito ma'am.
Ah, parang ito yung large. Ito yung medium. Ayaw, ito nga. Ito yung small niya. Pareho din yung price. Po, the same price. 4,000. Yes. 4,000. Walang discount yon? Mayroon. Basta ikaw, ma'am. Ah, mayroon. Mayroon yan, ma'am. Ito, ma'am, 7 feet. Na ano yan, banig? Floor mat. Ah, floor mat. Apo. Deliver lang yan, ma'am. Mm. May order ito kasi. Magkano naman yung ganyan? 7,000. 7,000 daw, plus- guys. plus 7,000 yung floor mat. Plus 1 dozen na ito, ma'am, pinakamalaki. Ah, pabilog. Opo, bilog ito, ma'am. Guys, oh. 7 feet pabilog. Yan, ma'am. Ang galing. Oh, pwede yan sa mga beach house. Ayan, ma'am. Sana mabili agad dyan. Ay, order na yan, diba? Pero madali magkunin. Ah, order na daw po yan. Oh, ibig sabihin maganda yung mga product ni nanay at may order na. Oo. Sold out na pala yan. Kukunin na lang ito. Pero pwede naman pagawang kasi mga pa, 1 week pa man. Ah, Pwede okay. na ipabilo para may 1 week pa naman akong mapapagawa. Ah, okay po. Maraming nagagawa kasi kailangan talaga nilang pangbili ng bigas. Pangbili ng kabuhay. Ang galing ni nanay. Tama po yan. Oo, basta wag lang mag-knockout. Yon. Yan talaga. May... Okay po, Nay. Maraming salamat po. Okay, Good thank luck po you. sa business po Okay, ninyo. God bless you all. Opo, next Ingat time lang po. kayo. Opo. Marami pa dyan, ma'am. Opo. Magaganda. Opo. Thank you, Nay. Hindi Good lang luck ako po. dito. God bless. Lahat, sana lahat kami. Opo, sige. Hindi ako makasarili. Yan, the same here po. Ano rin. Pasalubong. Mga piling. O, pili yan. Hello, ma'am. Good morning. Kamusta ang buhay-buhay? Ayos na. Nakakasurvive na po ba tayo? Medyo din po. Ayun, yun ang maganda doon, no? Nasalanta rin ba kayo ng bagyong Rory? Go lang. Oh, pare-pareho din. Meron na kahit konti. Yes, naka-smile pa rin siya. Oo. Siyempre. Oh, yes, ma'am. Thank you po, ma'am. Good luck po sa business. God bless po. I-promote natin yan, ha? Ano po pangalan ng store nyo? BGM Store po. BGM. Ako, handicrafts. Iyon. And pasalubong, ha? Thank you. Good luck. Nawala kasi yung mga sign. Ang dami nilang mayroon din, oh, mga pansit bato. Pansit na gawa sa bato, ha? Hindi yung... Oh, yes, kamsur. Ayan. Oh. Pinukay Okay, next tayo dito sa... Oh, Yan ba? the Yung same mga din, shirts. oh. Walang tindera. I-ano na rin natin. Yan yung mga nakasurvive na shirts nung sabot. Ah, talaga? Ay, pati ito? Ayan na, yan yung roll up namin. Nahugay na yan. Ay, inukay nyo to? My Yan God! na mga nakasurvive na. Yung baga bangon yun. Ibig sabihin, itong stall na to, natabunan. Lahat po. Ayan nga yung iba. Itong stall na to, natabunan, hinukay na lang. Oh my God! Nakakalungkot naman. Ngayon, nagsasurvive naman. Kasi Ko po. kailangan. Opo. Bangon ulit. Lahat yan yung mga ibig yan. Naku. Ito nga, may hagdan ko dati. Hindi na nabakto. Ah, ibig sabihin yan, oo nga, may steps to. Dati, oo, ngayon pumantay na siya. Nayos na rin. May steps to. Sa loob, natabunan yun yung mga building. Oh, ganun. Ganun ka. Grabe pala, ano. Kaya yan, yung mga ibubo. Nakakal... Hindi nakapag-ready, yung mga paninda nasa loob ano siya. ng bagyong Rory. Saka, pinuksan na lang nila at sinira. Yung iba, nagpabago ng roll up, ayan, bagong Oo nga, kasi tingnan mo, may putik-putik pa po siya. May putik pa. May putik-putik pa ang roll up niya. Hindi pa nalinis. Oo, talagang pinasok. Hanggang saan po yung yung hanggang dyan talaga? Ano pa ta? Hanggang Kisame? Ay,
Si grabe ang ano nyo, hukay. Ano siya, nakakalungkot naman. Pero at least, ano, tiwala lang. Oo, nakakalungkot. Ayan. Ayan na lang natira. Ito, mga nilinis na lang yan. Yan na lang ang natira nyo. Nilinis na lang yan. Nakakalungkot naman. Lagayan. Pininturahan nyo na lang uli. Oo. Pintura ulit. Guys, pag nagawin ko po kayo dito sa Bicol, Graphic. dalaw po kayo dito sa CAGSAWA RUIN, nakakaawa naman yung mga dito, mga small time businesses po. I-support natin po sila. Sige po ma'am, thank you and God bless na lang po ma'am ha. Opo. Thank you din mo. Opo, tiwala lang po Opo. tayo. Tiwala lang Opo. Thank you po and good luck. Good luck kayo. Ito pa po. Hi nanay, kamusta po? Good morning. Okay lang po mag-video po dito. Ayan. Kamusta po yung buhay, nay? Nakakalungkot. Hayaan nyo na yun. At least, okay tayo. Okay. Tuloy lang po ang buhay. Ano po? Sige, promote natin yung store mo, no? Para makabawi-bawi. Ano po? Ganon din. Natabunan din. Lahat talaga kayo, ano? Lahat naman ito. Kasi yung Kakalungkot naman. Yung lahat talaga. ano na lang, bako. Buti tinulungan kayo ng local government na maghukay. Tapos ito, kami rin, nagpahukay rin. Ito, Sapat na araw. inukay. Yung mga paninda nyo dito lang sa loob. Buti hindi na dumihan, ano? Yung dyan lang. Pero yung mga ito ng lahat. Diyos ko po. Ito mga bago na yan ang mga Ito bago na, mga bago na. Ayun, puro nito naman po na yan, oh. Nito. Made of nito and abaka. ayan, repair na lang yan. Repair na yan kasi yan natabunan din. Tabunan din yan. Guys, nakakaawa naman sila. Support natin sila, guys. Ano na namin, ginagawa kong lining. Sinayos ng asawa ko yung mga frame. Oo. Nakasurvive pa rin. Yes. Animala lang tayo. Magtiwala lang po tayo kay God. Po. Lagi na yan. Yes. Yan ang Pinoy, no? Nananangin lang. Bago pumasok, bago lumabas dito. Opo. Lagi na lang. Oh, pagsubok ko. Yes. Pagsubo kasi ito. Yes po, kung gaano tayo katatag. Oh, guys, ang dami niyang paninda ni nanay. Ano po ang pangalan niya, nanay? Meron na, Marbella. Mirna. Ang pangalan po ng store nyo? Marbella's Native Collection. Marbella Natives Collection dito sa CAGSAWA RUIN. Ayan, guys. May signage ka dyan sila. Opo, isupport po natin siya. Ito yung mga lampshade, tsaka chandelier. Tsaka may mga bags din po siya. Mga planters, ma'am. Mga hamper. Opo. Laundry basket. Nakakaiyak man nangyari po sa inyo, Nay. Pero, kaya natin yan po, Nay. Ano po? Ano si nanay? Ayak na si nanay. Kaya natin yan, Nay. Kakalungkot. Pero, palakas po tayo, Nay, no? Kaya natin yan. Opo. Palagi na. Tagal ko na dito. Mm. 15 years na ito. Dito sa, na to? CAGSAWA. Ito, saan po talaga kayo naka-base? Doon sa unahan dati. Ngayon nung Pero talagang Bicol kayo. Okay. So, nagtitinda kayo dito ng 18 years na.
Nagsusupply din po kayo. Mga saan lugar po, Nay? Yung kung sino ang order. Okay. Made to order. Parang gano'n. Producer talaga. Kayo ang gumagawa ng mga yan? Mga worker kami. Okay. So, yun. Ano po uli yung pangalan ng ano nyo? Store? Marbellas Native Collection. Okay, guys. Marbellas Native Collection po. Kung sino po ang may gusto or mahilig sa mga native products, nagtatanggap po si nanay ng ng order po. Tulungan natin po sila, guys. Ayan yung mga ginagawa nila. Ang ganda. Yun. Ito na magkano to? 1.6. 1.6. Hindi yan set ng ganun. Hindi, single po. Mga single lang siya. Pare-pare ba ito na ng presyo? Ayan, 1.2. 1.2. Itong magkakasama sila. 350. Individual yan. Okay. 350 yung isa. Opo. Okay, puro single siya. Ang cute nito, guys. Abaka. Magkakasama po yan, ay? Hindi, single din. Single Kailangan din. para Okay. Magkano po yung ganyan? 180. 180. So, mayroon na siyang... kaya pa... Lalagyan mo na lang po. Ito ang ng wire. ng mga wire. Ito mga lamp. May wire na. Bulb na lang ang kulang po. Magkano po isa niyan? Ito, 650. 650 lampshade. Ito, 450. 450. Ito, 250. Depende sa klase. Okay. Ito rin yung Mga food cover. food cover din. Ang cute. Magkano po ito, Nay? Ito, 350, 150. 150 rin. Yun, 250. Ito, 250. Ang cute. Abaka. Made of abaka. Mayroon din po siyang na-fold. Folded siya. Na food cover. Magkano po yung folded niya, Nay? 250, 350. May malaki. 350. Ayan, guys. 350 yung malaki. 250 yung maliit. Food cover. Folded po siya. So, pagka hindi kailangan, pwedeng isabit. Ito, hindi na po. Yan, mayroon mga design mo. Rectangle. May rectangle din. Then, meron din po siyang tray. Ayan. Tray po ito, Nay. Magkano po yung tray? 250. 250. Ito, 220 lang. Nilay. Planters. Puro abaka. Then, yung may sungka. Look, this way, sungka. Sino ang marunong maglaro ng sungka? Magkano po yung sungka, Anay? 250. May maliit. Malaki. Yun, ang cute. Okay. Thank you po, Nay. Good luck po sa business. And God bless po. Opo, Nay. Ano lang po tayo. Tuloy-tuloy lang ang buhay, no? And laging maniwala lang tayo kay God. Pagsubok talaga. Yes po. Saan ang kaya niya? Opo, pati ako naiyak sa'yo, Nay. Pero kaya natin yan, Nay, ha? Tiwala lang po tayo. Makakasurvive. Tuloy lang po yung buhay, Nay, ha? Hayaan nyo. Malay mo, pag bumalik na yung sitwasyon natin. Opo, yun. Sakali. Sige po, Nay. Thank you and God bless. Opo. Nakakalungkot. May ganitong pangyayari sa lang ko sabi, pati ako naiiyak na din. Pero guys, tulungan natin si Nanay. Kung sakali magawi po kayo dito sa Bicol, sa Cagsawa, talagang sila yung nasalanta ng bagyong Rory at ng bagyo po. Ano yan? Lahat din. Hanggang doon sa loob.
malaki talaga. Sana matulungan natin si nanay. Gusto na. Thank you. Opo. Hey guys, naiyak na rin ako. Babay na muna. $350. Bilhan natin si nanay na ano. Opo, yung may design. $350 po yun, ay. Ayan, bilhan natin si nanay. Itong food cover. Oh. Bili ka din. Kaya ba? Friend sa'yo? Wow, Kambay naman ang lang, ma'am. tinawanan pa. Tanga ko, friend. Mandara ka. Susuwalit ka. Ini sabi na sa'yo. Ay, dito tayo. Ini ayaw sini. Kapit. Ay, siya na. Nagde-demo na sila. Ay, dinedemo ni nanay yung ano. Pati ako naiyak. Guys, yung mga mabuting puso po. Tulungan natin po sila. Sige. Ikaw. Ito mo. Sige, may natawag ako bag. Bye guys. Itong. Welcome. Pero, buhay ito. Ito na, ano pa ta? Kain na. Ang bait ni tatay. Oh, tay. Binigay sa akin ng 3 for 100. Pili nut roll. Ano lang. Halungan lang. Oh, anong Ay, pili. tikman natin kung masarap. Entrance na. Magkano po entrance? 20 pesos. May ka mag-register. Musunod naman sila sa protocol. No face mask, no entry. Mayon volcano. Ang daming ulap. Hindi natin makita yung Mayon volcano.